terminate. I need to, to delete footages kay terminate na. Wait lang. Sa finally, guys, na-erase dyan na ako ang mga old nga mga videos. Kaya kanang to mag-transfer ko o kanang video sa mga video sa akong computer. Di mo gud na ako gina-delete pod sa SIM card kay baka mawala siya ba. Baka ma-erase bitaw siya sa akong computer. So na ako ay kanang backup karon gidit na ako space. Maginom sa ko tambal. Mala kay kadungdong. Before the naim na. Okay raman. Kapag nausadaan, oy. Ay malimot ko te. Hindi, magpahinom-hinom ko. Magkaundaan ba? Ako lang gidala. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Okay, breakfast na ako. Sulaan na mo gabi sa kuan this way. Lamig yun siya. Ginit ni mo ite? Oo. Rice, tapos ako ang dessert. Rosquillos. I like this so much. Pan ako na-open. Lipet ako sa SM grocery store. Bali na ako karoon na. Lato lang siya guys. Yung mga exona sa gawas. Siya nagano sa yung kuliukan. You like it, hello. Cute kayo. Akin na yung taon ko. Hindi okay. Mata tayo. Ako. Kaniya na siya kasama sa mga kuhan style matulog. Sleepy pa. Tulugan ni Kanyari. Isa. Ang luwa to si Mas. May danggol niya ako. No. Ang dami niya. Cute kayo. Kaya pa si Wormy hapon mga agay natulog pang isa. Kalugong po kayo ko. Yato sa isa na bahada ay magpalitog ka ng t-shirt si hindi na ako. Tapos nakumisa pala yung karoon. Kumulanta ko di ako tungod mangod kaya ma-flip mo na akong LCD. Makita na akong huli mo. Noong nasanay ko maglanta dito. Pero tapos malanta ko doon kaya para ayos to nice. Pag inis ko kung itong taod. Kape big drive pero gusto ko mulag. Guys, nakalimot ko. Nakatulog na naman ko. Tabangan kong lang liay. Paibot kong uban. Yung uban. White hair. Tapos, nangabot ang ako mga packages. Nadugay na kaayo. Tapos, sa pa LBC gani. Ito sa guard. So, wala minala ako karoon, guys. Kay, hapon na kayo. Tapos, baka gabi na may makauli. So, lang may maglaag after simba na mo. So, kana lang ako na-vlog karong adlaw. Ambot lang, gabay sir ako na-vlog karon. So, salamat kayo mga higala and don't forget to subscribe para ipakita niyo suporta sa akong bagong channel. Salamat, Stan! And good night! Bye-bye!
Hi guys, good morning. Uy, mata na. Mata na. Mata na. Kaso ako breakfast guys, kaya mag-ilis ko. Pina-update kay late na me. Wow. Who prepare my food? You, my love? Yeah. Thank you. Where's Aunt Marcel, my love? I don't know. Maybe she's sleeping. Te? Asam tong isa? Naasim mama lang. Langli. Maybe she's not sleeping yet. Te? I'll eat alone again. Yay, my face is getting better. Akong ulam na tigikireri ni Chris is boiled egg. Sama ni? Ay, katong shrimp nga kuan, giprito balik. Just got home guys from church. Ah, unsa? Be, bulingit kag namong. Manglakaw mi unya, manglaag mi. Pero magnapsa ako kadyot kay masinot man dyan naka-rest ka og kanang bitong enough rest kay para di ka katulgon mag-drive. Look us here. Open your mouth. Nag-open siya siyang mouth. Hey. Kaya na siya ay. Sweet kaya na siya daddy kay. Sinaga niya daddy, sweet kaya na siya. Hey. Hello. Don't smell my kitty. Remember what happened last time? Okay, smell. Smell, Tubi. Smell. Tubi. Simuta ba? Simuta ka na. Almost. Be careful. Simuta, Tubs. Be Simuta, Tubs. careful. Tubi. Simuta na. Oh. Nakita ba to, guys? Iyang ko nang iyang kon ulo sa kanang camera. Mingaw ko na mo, Tubs. Mingaw ko na mo, Tubi boy. Sleep at the head of the pillow. Inaana mo na siya paminti sa una. Sa among uluhan siya nagatulog. Hey. So, kasabot yung gibati. You get scared? Where's he going? Langi-langi. Naglangi-langi. Tubi boy, langi-langi. Napping. When napping with my friends. Napping with Ew. Hi, friends. Buti kilig na ako. Ano? Hi. What's that? Napping with my friends. Sleep. Yep. Matami niya mga 12 para mag-ready. So, mga laag dami. Unya. Katawa ko ni Kuya Manitubi. Wala ko na-record ganyan. Nangutot si Chris ako kayo. YouTube na amin. Napita o. Papangutot niya. Kaya sabi, marag nasuko si Toby. Sabi, si boy, suko ka, Tobs? Smell ba, Tobs? Big? Ingon si Chris, sukad ka na sige siya ka og quacker oat. Sige siya pangutot o gayo. Guilty! Sleep. Kaya nga ito, ito, bisan.
So right now, we're here in Olas. Nagtagad mi ni Ate Maricel kay nagpadala ko kwarta para nilang mama. Chris is so sleepy pero gusto siya mulaag. Munang maglaag pud mi. And akong lipstick kay Vivid 8 na ata ni siya. Medyo na siya pagka purple pink ang iyang color. Karon lang po ko nakabantay nga nara sa branch diri sa kanang pandesal nga malunggay. Malunggay pandesal. Abi na ko sa bangka lang na naasla diri. I wanna try that may dear pandesal. They said it tastes good. Sleepy but sayo man guna siya nagmataganiha kay nagsimba siya first mass. Tapos ako second mass. Kay medyo late man ko natulog. Pagka second mass po, kuig po siya sa kuwag balik. So muna kaduha siya nagsimba ganiha. So Sunday karon dapat dili kay traffic. Pero nagkadagan na mga tao diri sa Davao. Munang medyo traffic na ang Sunday karon. Naami sa intersection. Ang kana di nga area. Padulong dito o kanang Mintal, Kalinan, Bukidnon Road, din diri po dapita padulong Turil. Padulong dito, padulong sa Diversion Road. Tapos magway man na siya padulong din siya sa Matina, MacArthur, daghan gila sa mga lugar-lugar diha. Akong Ate Maricel to dito nagtagad sa Palawan, nabi diri naka-park. Eh, napoy nakabutang reserve for Palawan Pawn Shop customer only. Actually, dili kay ko safean mag park na ani kay daghan ba sa intersection daghan kayo mga sakinan. Dami ka rin sa Gaisano Mall. Grabe ka. Focus. Ay! Yeah. Yan sa wala sa blueberry. Muna mo pang snap. Chicken ensalada. Tapos nag-order ko tulok ang bok ani. Oreo shake drink or something. Then quesadilla. Or quesadilla. Knockdown si Chris. Si Marcel Facebook. Kaon silang link. Ako po, kaampo ko. Same time, Facebook. Na-miss the picker. Dugay-dugay na po niyo naka sa the pick. Namala. Nice. Hi, Davao. Tutok. Kaya picture ta. Sige na. Sige na yun. Dugay kayo ba? Ha? Okay. Yes, moin. The pick karon. Saka nami. Oh. Kurug-kurug lagi ni ilang ko nay. Kurug-kurug ang ilang. Kagang-kagang. Hindi na yung mga pagkari. Oh, muna siya ang view sa the peak. Kada siyang hotel is, nalimot ko na, the Pinnacle Hotel. Wow. Na-parkingan diyan nga side. Yeah. Nice view. Okay. Nice art, my dear. Oh. Saan siya? Alambre? Puthaw. Mura-mura siya tao-tao.
Yan na siya sa August. Press. Pero lagi close na kaayo. O, ang duwa o ko. Babilin. Hi! Wow! Wow! Nanami sa kinatumyan sa Gaysan Mall. Ah! Sangit ko diba? Chicos. Wow. Oh, nice guy. Pag-una kayong view sa ano, the peak. Te! Dali pa! Tala ko sa Pika side. Wow, atop. Facing the city. Saan na siya ang side? Kana dili ang side is ano. Kanang di migikan. Dito migikan na di migikan. Kana nga dalan padulong na og Ateneo Marco Polo. Otra Marco Polo na siya, tapos sa Vida Towers. Tapos Ateneo yung blue. Habog kayo. Di naman di kayo kumahadlok og kanang kuan. Og habog. Oh, Diyos ko Lord. Ibangag. Kaya ako nablasot ako. Si Chris nag-CR. Kung pahitaon. Chris? Okay. Hi! Outfit na ko. Nakapants ko karon. So, mao ni ang view diri sa 5th floor. Kay 6th floor man may ganiya ikan. Pero kung diri mo sa peak, ika-3rd siya na floor. Pero kung gikan dyan mo mag-count gikan sa ground floor, kay 6th floor may ganiya. Dito may napitaw. Mo na siyang view. Nice. Nice view. The peak of Gaisano Mall, Bahada. First time ni mo dito eh? First time. Nice, no? Before, nakaani namin dito sa una, pero kanang not develop pa kay bago pa manggod siya na human. Karon kay develop na kay siya. Napayuban nga mga store nga wala pa na open, pero nice na siya. Oh, you should tell them that Miss Earth Beauties, whatever you call it, are Miss in Earth, Davao City. Miss Earth ko na ang Miss Earth ko na i-held diri sa Davao. Dapita. But there's a no swimsuit policy by President Duterte, so instead they're having the swimsuit contest on Small Island. So people thought that they weren't going to have a swimsuit
contest because Duterte doesn't like that. But instead, they're sidetracking by having a swimsuit. They're gonna leave Davao City and go to Samal Island and have a swimsuit contest. He wants President Duterte, even though a lot of people rail against him against human rights and about disrespecting women, he's the only city in the Philippines that actually bans a swimsuit contest Yeah. for women. Yeah. So it just says something a little bit about his rhetoric that maybe not all of it is true. Yeah. Diri po makita ninyo ang Ateneo di Davao. Tapos aka siya ako i-focus. Kana siya na building, kanang blue. Ateneo di Davao na siya. Kaning green, na red and yellow is Regency Inn. Then kanang bagong building is Avida Towers na siya. Oh. Ambot na, limot ako ng ubang building diya. Basta dapit na siya sa Rojas And there's area. Ateneo and the Ateneo Sports Coliseum or whatever you call Yeah. it. It's all the blue and orange. Yeah. That's Ateneo. And I have no idea what that Christmas looking building is, but it looks nice. Regency Inn? I can't see it. My eyes aren't good enough. What That does one, it that say? one? Yeah, the blue. Yeah, or Regency Inn. the Regency Inn. Yeah. So si Chris, dili kayo makita og kanang bitang layo na kayo nga letters kay or farsighted. words or sentence kay kuan siya kanang no you're not farsighted. That's when you can't see from far away, right? No. Nearsighted. Yeah, you're nearsighted. Yes, I'm nearsighted. Farsighted is you can see from far away, but you It's all that work on the laptop. The one that I'm working on now is Davao News.xyz. yeah. Yeah. He's not wearing his eyeglasses pero usually nag-wear na siya eyeglasses karon. She had malihibo on her nose. So karon mga tumiog ka ng SM ikulan kay mo. Try na po ko to massage nila nga 100 lang imo i-load. Ginahan ko ito. Ginahan si Chris di ba? I like it. I like it too. Hey guys, so abot na may mga awan na may mga panihapon. Ang oras karon is 6:58. Tapos nakapalit na jud ko og mga movies. Kaya di ko ka-download kay wala mi saktong internet connection. Napalit po ko rejuvenating toner sa Dr. Alvin. Alvin or Alvin's? Alvin na jud ay. Tapos ayahang rejuvenating cream. Tapos nagpalit ni ha? Kulong sa CR? Ay nakulong siya sa CR. Ano kaluoy? Hala! Hala, nakulong akong bebe! Hala, nakulong! Sa'yo, aron. Daghan mong matrabaho ka. Nakulong sa akong iyong baby, kalalong oy. kaluon. Ang tutula! Oh, si Caro og si Caro og si Kali gikuha na sa among silingan, siya nagpalit. Gi-cash jud niya si Caro din tapos murag gusto niya nga dili mingaw si Caro so gi-add na lang nag-add na lang siya og isa ka kita na babae tapos karang 28 niya fully paid kay fully paid naman si Caro. Actually nanay owner ning duha si Loro og si Hallie. Tapos si Hallie i-pick up karong sud si Mana pero kami ata may magdala ni Loro. O kung ano isang mama sa bakasyon tino, sila may magkuha. Kay dili ko sure nga ano, kano sala ko na. Ano naman? Ka. Daan mo nga. Yung alis sila gasto kayo. Ngit-ngit lagi kaayo pasigabo na lapit eh. Mag di ko makita sa thank you. Dili di mao kana. Uy, orange kayo. Wili kay kung naong no. So, kana lang. Thankful kay ko karon kay taas kayo ako na vlog o nag-vlog po si Chris ganiha. I think I'm getting fatter by the day. Someday. Nagkaon na po siya burger nya matching kay sa iyang kuan ba t-shirt kasi ito yung konti t-shirt about burger man to no. Don't forget to eat your burger. Kaya lang guys, thank you so much. Manihapon na mi and good night. Oh, don't forget to subscribe for more vlogs. Tawar ba ka?
Good night. Ala?